Welcome back to my channel. And for today's video, meron tayong unbox na bagong phone. Actually, itong phone na to guys is inavail ko siya sa aking service provider dahil nag-renew na po ako ng contract sa kanila. So, ang inavail ko is ito, Huawei P40. Ayan. Meron siyang kasama na free headset. Sige, unbox natin sila pareho later. So, tatanungin niyo ako bakit Huawei. Actually, na-try ko na yung lahat ng brands. Actually, mostly ng mga brands na-try ko na from Motorola, Sony Ericsson, Nokia, Oppo, Samsung. O, diba? Ngayon naman sabi ko, why not give it a try naman sa Huawei. Eh, itong Huawei P40, hindi na siya bago. Actually, dahil meron ng P40 Pro, meron na yata lalabas na P50. Ako kasi hinahanap ko sa isang phone is yung quality ng images or ng pictures. So, nagbasa-basa ako, naghanap ako ng mga reviews about P40. And so far, maganda naman daw yung quality ng images niya. So, kaya natuwa naman ako at inavail ko na siya. Tara, buksan na natin yung Huawei P40. So guys, itong pag-unbox natin, hindi siya masyadong technical ha. Hindi ako techie person. So just papakita ko lang sa inyo kung anong laman ng Huawei P40 kapag inavail niyo siya siguro or pag binili niyo siya sa market. So ayan, bubungad sa iyo. Ito yung phone mismo. And tas ang inavail ko guys is yung silver kasi ito na lang yung available sa service provider. Sinabi nila sa akin na silver na lang yung available na color. And then ito yung barcode niya. Ayan, hindi ko alam kung para saan siya. So, anyways, keep na lang natin din yan. And then, pag tinanggal mo siya, ito yung para sa SIM card, I think. O, tsaka sa memory card, baka. Hindi ko pa sure. Pero ito yung may stick, ayan, yun na parang pin. And then, tingin ko dito sa loob, ayan, ito yung meron siyang free na parang silicone cover para dito sa phone. Tapos, syempre, hindi mawawala yung warranty card, tsaka yung manual. Ito yung kanyang manual. Ayan. So, open mo. Syempre, yan dito yung usual na charger. Ito. Kasi ito yung cord. Connector para doon sa charger, tsaka doon sa phone. And then, ito yung headset. Now naman, i-open naman natin itong headset. So, yan guys. Actually, sobrang pahirapan siya buksan. And, ito, meron siyang panghila. Actually, ito. Yan. Pag open mo ng karton, from here, yan yung bubungad sa'yo. Tapos, meron siyang ganito. Tara! Wow! Parang mukha siya yung, ewan ko kung familiar kayo sa Beats dati. So, ganun yung itsura niya. Tapos, buksan natin. Yan. Ito, for sure, baka mga manual lang yan. Okay, so ito na parang additional na ilalagay dun sa tenga. Tapos same goes with here. Pareho lang ata sila. Baka kasi siguro left and right to. Tingnan nga natin. Wala siya nakalagay dito. Ito din, wala rin nakalagay. Pero anyways, parang additional siya na ear tips. Yun yung nakalagay. Open natin. Or I think ito na yung kanyang manual. Everything here is manual. Open na natin. So, tama guys. Ito yung kanyang warranty card. Then, ito yung parang instructions or yung manual. So, that's it guys. Nakakatuwa lang mag-unbox. Kasi, ayan. May pa-free siyang ganito. Actually, ang ganda guys. So that's it guys. Thank you for watching. If you like this video, don't forget to give a thumbs up. If you have any comments or suggestions, please write it down sa comment section below. And lastly, kindly click the subscribe button, hit the notification bell para magkita-kits tayo sa akin next video. Thank you and bye-bye!